Akala ko puno. Yung pala plastic lang nakapuno. Kaya pala ilagyan ng plastic. Ayan, hindi na ako nagsasalita guys. Unboxing lang ako, unboxing. Tingnan natin kung anong laman sa loob nito. Unboxing. Order ni Habi. Candy pala. Ang daming candy ang order niya. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan yung order niya. Ayan. Ayan yung order niya guys. Ayan. Dito ako sa labas nag-unboxing guys. Ayan. Kasi Christmas gift daw. Para sa mga kiddos. Kaya guys, umorder siya ng candy na ang dami-dami. Ayan. 180 pieces candy with peppermint flavor. Ayan, in-order niya guys sa Lazada. Akala ko ilang piraso lang. Ayan, pagdating isang ganito pala. Kasi ang dami pala ng order niya. Ayan. Ayan guys, short video. Pwede nyo ilagay sa Christmas tree. Ayan. Pangbitay, ganyan guys. Ganyan. Pwede bitay sa Christmas tree. Mamaya, lagyan ko ng sa Christmas tree. Ayan, madaming lamok. Napasok na ako sa loob guys. Dito ako sa labas nag-unboxing. Ayan. Ayan guys. Yan lang pala, candy lang ang in-order niya. Kasi pangbigay daw sa mga kiddos. Ayan. Ayan guys. Short video. Thank you for watching. Ayan. Ng candy. Ayan. Basta nabuksan ko na. Ayan ang sample. Ayan. Yan ang sample. Thank you for watching guys. Ayan. Video.